DOH Job Fair 2024. Inamayan kan 23 anyos na si Jeffrey Lorica kan Barangay Inarado, Daraga Albay ang pagpasiring sa Sarong Dakulang Mall sa siyudad ng Legazpi nga ni aprobit saran ang job fair na pigbuksan kan Departamento de Salud sa Bicol ngunya na aldaw. Bitbit ang mga kinakaipuhan na dokumento, matyagang nagpila si Jeffrey para sa bakanting posisyon na angay sa iyang tinapos na kurso na education. Malaking tulong po yung job fair na ginawa ng DOH dito sa Legazpi kasi yung opportunity na makapagtrabaho ako dito sa government agencies kahit alin man dito sa mga participant units. Inaprobet saran man kan 33 anyos na si Rose Antumalip kan Tabaco City ang job fair. Graduate siya sa kursong nursing. Nagbabaka sakali daa siya na swertehon sa a-applyan niyang posisyon bilang assistant nurse. Yes po, malaking tulong hindi lang sa akin but sa mga co-medical field workers din. Kasi yung mga wala kasing job, pwede sila mag-apply. Tapos meron din, syempre, there are I think parang 80% possibility na ma-hire sila since we are in need of nurses, mga doctors and etc. Ang job fair, parte sa naman kan ika-126 na anibersaryo kan departamento. Kabali sa mga binuksan na bakanting posisyon, iyon occupational therapist, speech therapist, nutritionist dietitian, supervising administrative officer asin kadakol pang iba. Nagpartisipar digdi ang Bicol Medical Center, Bicol Regional Hospital and Medical Center, asin Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Napakahalaga nito dahil kailangan ng mga tao to fill the positions for the services that need to be provided. Ito pong job fair na ito ay isang paanyaya sa lahat na mag-apply sa lahat sa mga bakanting posisyon. Ito po ay mga permanent positions. 4 na participating units. Ito po yung may mga maraming vacant positions which are hard to fill like doctors, psychologists. So yun po yung mga pinaanyayahan namin yung kung may mga interested na pwedeng mag-apply for the position. Presente man sa job fair si DOH Bicol Regional Director Rodolfo Alvornos. Sigun sa direktor, dakulang katabangan ang job fair bako sa mga naghahanap ng trabaho, kundi maginsalado kan sa indang ahensya asin iba pang health facility sa rehiyon, ninhulitan na dudugangan ang sa indang puwersa para sa mas mahiwas na serbisyong medikal. At simultaneous po to, so magandang opportunity ito, no? Sa lahat na gustong trabaho sa Department of Health, open po to lahat sa inyo. At ito po ay, ang minimum requirements na naman po dito yung age plus yung competency, no, kung qualified po tayo. So, wala pong tayong pinagbabawal dito na open to all cadre, level of professions. Mientras tanto, madurar ang job fair hasta sa Webes. Bukas ini po alas 10 nin aga, sundo alas 4 nin hapon sa SM City Legazpi Event Center. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy. Thank you so much po everyone.